Tugtong po ng kwento ko. Ano po yun eh? Nawala na po kami ng cash. Tapos nabenta na din po namin yung jeep kasi po pabalik-balik sa ano yung anak ko sa ospital. Si anak ko si Enyo. Wala na kaming pera. Naubos na po lahat talaga. Ubus na po talaga. Wala na. Pati yung mga gamit namin sa bahay. Nabenta na, VHS, tapos yung ano namin, projector, yung rep namin, nabenta na po lahat. Basta po, pati set namin, nabenta namin yung set namin para mapaupa namin yung ano namin, yung taas namin, dalawang kwarto, tapos baba na lang kami nagawa ng double deck, tapos sa baba na lang kami natutulog. Eh, nung ano po, pag-isip-isip po namin. Eh kami nagtitiis sa baba, tapos yung uuupa sa taas, hindi naman nakakabayad, ilang taon na. Ginawa namin, kinausap namin yung, kasi parang hindi na rin po iba sa amin. Ayun, pumayag na gagamitin na namin po yung itaas. Tapos po, ano, nagbasakali po ako magtinda-tinda dyan sa kanto. Kasi inaisip ko po, walang mangyayari sa buhay namin kung pare-pareho kaming nakaganon. Maghihintay ako sa asawa ko, 30 pesos ang sweldo. Eh, balasador po siya. Pag nakakabig sila, yun, malaki ang dala niyang pera. May pasalubong pa siya sa mga anak niya. Ganun nangyari po. Puro utang po doon. Naisipan ko, sabi si Ermita na lang ako magtitinda. Magbabalot-balot ako. Ang ginawa ko, nangungutang ko sa kapatid ko. Sabi ko, ne, pautang naman ako, magtitinda na ako. Magtitinda na lang ako dyan sa ano, sa Kalaw. Sabi ko, tulungan mo ko. Sabi ko, tinda na lang ako ng kahit na merienda dyan. Eh, sabi naman niya, magtinda ka na lang ng kanin, ulam, mateng. Eh, nagtinda po ang kanin, ulam. Alam niyo po ba sino nag-ano, pag may natira, nilalako nung anak ko si Mel at saka si Munet doon sa mga gwardiya doon, paikot-ikot sila, bilhin na po kayo ng ulam. Ganun po gawa nung anak ko noon. Tapos po, hanggang pumesto na lang po ako doon sa may gilid nung Coco Life, doon sa 7-Eleven doon sa Kalaw. Hanggang paunti-unti, nakikilala na ako, kilala na ako ng mga tao doon, hanggang dumai-dumai na yung mga suki ko. 20 kilong bigas, sinasayang ng anak ko yun bago mag ano, alas 3 pa lang gising na siya, babalot niya lahat yung kailangan bago mag alas 5. Tapos na po yun, iaano na po namin, mag-uumpisa na ako magluto, maghihiwa na ng sibuyas, kamatis, bawang, magpipit-pit na. Lahat na ng anak ko po nung gising na. Hindi po sila nagre-reklamo pag ginigising namin. Bawal nga po kami magkasakit nun. Kahit may sakit po kami, tatayo kami talaga nun. Obligadong tatayo kami para kumilos. Yun. Hanggang ano-ano. Lagi akong walang ano. Lagi walang puhunan. Walang puhunan. Hanggang na, nalulung-nalulung akong kautang sa Bombay. Bebenta ako ng kuwari 3,000. Ang babayad ko sa Bombay, 1,300. Eh, konti na lang pamalengke ko pinabukasan. Eh, may pautang pa naman ako nun. Kinsit katapusan. Yung mga taga Magsaysay, taga National Library, dyan sa Katigbak Building, sa St. Luke, mga ganun. Tingkisit katapusan at saka 10.25 ang singil ko. Alam nyo po ba, kinabukasan wala akong pamalengke. Eh, meron akong suki na sa palengke. Alam nyo ba si Ninyo? Si Ninyo po ang taga-utang ko sa palengke. Hindi pa nag-aaral si Ninyo. Nakakautang na siya na halagang 20 mil doon sa palengke sa baboy. Siya po ang nangungutang. Siya nakikiusap doon sa inutangan namin. Tapos naman, may nautangan din ako ng bigas. Ganyan po yung buhay namin noon. Hanggang makikiusap po, nandun na. Ayaw na kaming pautangin hanggang ako pupunta, makikiusap po ako. Kuwari naman, may inuutangan akong 5-6, hindi pa tapos. Mga 3-4 pa lang, makikiusap na ako, irerenew ko na, babayaran ko na lahat. Tatapalan ko yun para magkaroon ako ng puhunan. Tapos po,
mangunguta ko kuwari sa kapitbahay, 1,000. Ang kinabukasan babayaran ko, babayad ko, 1,200. Ganun po. Lumalaban po ako sa ganun. Minsan naman po, pamalengke ko, konti lang. Iniisip ko, sana kung kukuha bukas lang ganun, ganun. Ang ginagawa ko po, matutulog na lang ako kinabukasan. Kung sino yung makasalubong ko, yun ang utangan ko. Minsan nga po, wala kaming gas. Diyos ko, ang gas lang nun, 150, di po ba? 150, 120, ganyan. Kung sino makasalubong kong tao, hiraman ko. Pahiram naman ng ano, ng... Ano? Sabi ko, pahiram naman ako pambili ng gas. Iaabot ko na lang sa'yo. Ganun. Minsan minaawa sa akin, di na sa akin pababayaran. Oh, kinakapalang ko po ang mukha ko talaga para lang mabuhay ang aking mga anak. Masarap mangarap, masarap ano. Hindi ko nga po pinangarap to na makakarating kami dito sa Texas ng asawa ko. Yung mga anak ko nga po, hindi nila na pangarap na makakapag-abroad sila. Si Paula, si Raisa. Hindi po nila pinangarap to. Bigla na lang dumating sa buhay namin. May boyfriend yung anak ko. Sabi niya, may naliligaw sa kanya tatlo. Isa, Coast Guard. Yung isa, magpupulis. Yung isa naman, yung John, pinakilala sa kanya nung kaibigan niya ni Raisa. Pinakilala sa kanya. Sabi ko sa anak ko, ikaw yung anak masusunod kasi ikaw naman makikisama mo doon. Hindi naman ako. Ang pinili nga po niya yung taga-Hawaii. Ayun. Hanggang ano, umuwi dito sa Pilipinas yung lalaki, kinausap kami na magpapakasal na sila. Ayun, nagpakasal sila. After 4 months yata o 6 months, kinuha na siya. Kinuha na siya ng asawa niya. Tapos po, si Paula naman, yung kasamahan ng asawa ng anak ko si Raisa, naghahanap ng ama pa pang asawa, foreigner. Ayun, pinakilala siya. Ayun, nagkaanuan sila sa cellphone. Ayun, ganun. Umuwi yung lalaki. Papakasalan na doon siya. Ganun. Nagpakasal sila. Dapat nga po, 2010 pa ako nandito sa Amerika. Noon, 2010 pa. Kaso po, yung mga papeles namin, andaing mali-mali, andaing aasikasuhin. Tinamad po ako kasi naiwan ko po sa ano, sa tricycle yung mga papeles ko. Sabi ko, ayoko na maglakad na. Kaso nung ano, sabi, tinignan namin yung birth certificate ni Paula. Wala nakalagay na ano doon na kung kailan kami kinasal. Yun, pwedeng maisubo yun. Tapos ayusin ko na lang yung birth certificate ko. Tatanggalin ko yung Maria. Kasi sa birth certificate niya, may Maria. Ay, wala akong Maria, kaya pinatanggal ko. Alam niyo po ba, umabot ng 2 years. 2 years yung pagpapaano ko doon sa ano. Sa pagpapalit ng birth cert, ng ano, ng pangalan ko, tinanggal lang yung Maria. Oh, puta. Tapos naman yung asawa ko, pinapalit ang... Tinanggal po din namin yung Nilober. Ginawa namin Nilober. Kasi lahat po ng dokumento niya, Nilober ang ginagamit niya. Pero madali lang po na ano sa kanya. 6 months lang po na ano na. Hindi katulad po sa probinsya. Ang tagal po talaga. Ang tagal magproseso sa probinsya. Hanggang inaraw-araw ko ng punta-puntahan. Minsan, twice a week, uwi ako ng Bulacan para lang kalampagin ko yun. Nag-hysterical na nga ako doon para lang asikasuhin. But na lang, ano, inasikaso. Marami, Abrea po, bago kami nakapunta rito, ang daming inasikaso. Mga andai rin na gastos doon sa pagpunta namin dito sa Texas. Mahirap din. Pero masaya kasi marunong din ang Panginoon. Hindi naman namin to pinangarap. Masaya na ako makatapos ang pag-aaral ng aking mga anak. Natutuwa lang po ako kasi yung mga anak ko nakatungtong ng college, sa pag-aaral sila, kahit papano sa pagsisikap namin. Yung mga anak ko po, hindi sila mareklamo nung wala po kaming hanap buhay. Kahit na ano yung ibigay kong pagkain sa kanila, kakainin nila. Kuwari, bili ko ng 2 order ng munggo, mura lang 1 order ng munggo nung wala kaming trabaho.
pagkakasyahin ko sa walo kong anak yun. Wala nagreklamo sa anak ko po, wala. Hindi katulad ngayon ng mga bata ngayon. Hindi mo pwedeng bigyan ng ganun lang. Nagre-reklamo sila. Yung mga anak ko po, walang nagre-reklamo ganun. Maswerte po ako talaga sa mga anak. Hindi sila nagre-reklamo kahit na ano. Sabi sa kanila ng tatay nila, tulungan nyo ang nanay nyo para mabili nyo ang mga gusto ninyo. Yan ang sabi ng tatay nila, magsipag kayo mga anak. Magtulungan kayo para yung gusto ninyo, mabibili nyo. Yun. Eh, nung namatay yung biyanang ko, hindi na ako nagtinda sa ano. Una, ang benta lang ni Nilo sa Divisoria, 150, 300, 250, ganyan lang po ang benta niya. Hanggang naging 700, naging hanggang 3,000, ganyan po umpisa nung pagtitinda niya doon sa Divisoria. Minana po niya yung pwesto ng mama niya doon. Hanggang kami na, hanggang si Paula na namahala, si Raisa, nakakabenta na kami, magkano nabibenta namin araw-araw doon. Malakas po yun. Doon po na ano yung buhay namin sa ano na yun, sa pwestong yun. Hanggang nakapag-aral sila, doon na sila kukuha ng baon, hindi na kami nagigip. Kasi hindi na nangungutang. Ako lang mahilig mangutang kasi utang ako ng utang. Eh si Nilo kasi marunong po siya mag-budget, marunong po siya maghawak ng pera. Eh ako kasi bulaksak ako eh. Ubus-ubus po ako, ganun po ako talaga. Ewan ko, ba't ako ganun? Kahit nung dalaga pa po ako, ganun ako kamukha nung naghahanap buhay kami. Yung lahat ng kinita namin nung araw na to, ubusin namin. Tapos kinabukasan, titira lang namin yung puhunan namin. Ganun po. Tapos pag kumita kami, titinda kami. Pag kumita kami ng hapon, di ang saya-saya namin magkapatid tatlo. Manunod kami ng sine. Mamimili kami ng gusto namin. Bibili kami ng, wari, bibili ng alaas yung kapatid ko. Bibili ng damit na bago. Ganun lang po yung buhay namin. Tapos kakain kami sa labas. Masaya na kami magkakapatid nung kaming tatlo. Tapos pagka uuwi kami ng probinsya, may dala na kami mga grocery, tapos bibili namin bigas yung nanay namin. Parang kami na pong bumuhay sa nanay tatay namin, maliliit pa kami. Kasi ako po, sanay naman po ako sa hirap, maliit pa ako, hindi pa ako nag-aaral. Marunong na ako maghanap buhay. Pagdating ko, may ulam na ako, meron na akong bigas. Yan. Kaya ang mga kapitbahay namin noon, tuwan-tuwa nga sa akin, sabi niya, mabait daw akong bata. Talaga pong mabait ako kasi mapagmahal po ako sa magulang, mapagmahal ako sa mga kapatid ko. Mahal na mahal ko yung mga kapatid ko noon, lahat gusto ko mabigyan sila ng magandang kinabukasan, ganun. Kasi ako po, hindi po ako makakatuntong ng high school, hindi po ako nagsikap sa sarili ko. Kasi ang nanay ko, kasi Bisaya po eh, hindi siya nakapag-aral. Hindi siya nag-aambisyon na makatapos kami ng pag-aaral, ganun. Wala po. Kung di sa sarili lang po namin kami magsikap, bahala kayo sa buhay nyo, ganun. Pero hindi ko rin po masisisi sila kasi hindi sila nakapag-aral. Ibang-iba po sila sa mga kamukha sa kapatid niya, ibang-iba sila. At saka ang tatay ko po ma-pride. Ay lumapit siya mga kamag-anak niyang mayaman. Samantalang yung ibang kapatid niya, nabibigyan nga ng bigas ng tiyuhin niya. Kami nga hindi nabibigyan. Binibigyan ng isang kaban. Kami nga hindi. Hindi siya nanghihingi. Ayaw niya. Yung fried chicken yung tatay ko. Pero natutuwa po ako. Bago namatay ang tatay ko, napasaya akong tatay ko. Kasi, iiyak na naman ako. Kasi nung birthday niya, excuse po, kasi po nung birthday niya, umuwi po ako. Pinakain ko po sa restaurant yung tatay ko. Sabi ko po, hindi tayo order ka, lahat na kunin mo dyan, kung ano gusto mo dyan. Pinakain ko yung tatay ko. Sarap na sarap siya kumain. Sabi niya, andain naman to na, makubos ba natin yan? Sabi ko, sige, kumain ka na, kumain tayo. Sabi ko sa tatay ko, bago siya namatay, naging masaya din siya kahit papano. Kung maaari lang, kung ako lang naging katulad ng iba kong kapatid na ano, hindi ko nabigyan yung nanay tatay ko ng magandang buhay.
Nung nakaranas na kami na nakakaluwag-luwag na kami, wala na sila. Mahirap po pala. Naalala ko na mga utang ako, napunan ko. Narong, sumisigaw yung inuutangan mo. Minsan, hihindian ka. Pero masakit sa loob mo po yun, di ba hihindian ka? Kanin-kanino ko lumalapit. Paulit-ulit akong lumalapit. Lagi akong hinihindian. Pero patuloy pa rin ako nang ihingi ng tulong sa kanila. Lagi nila ako hinihindian. Tinitiis ko po lahat yun. Dahil sa mga anak ko. Mahal na mahal ko po yung mga anak ko. Kala ko nga po nung magtutuloy-tuloy yung swerte po namin nun eh. Kaso lang po nawala. Ano, naging mayor na si, ano, si Lim. Pinasara yung mga club si Ermita. Ayun, humina na yung mga negosyo dun sa Ermita. Ngayon, nawalan kami ng, ano, ng parang, umalis na rin kami. Hindi katulad ng ibang kasama namin. Nakipagsapalaran pa dun. Eh, kasi po, naging busy kami sa anak kong si Rainier. Naging ano kami. Kasi po lagi may sakit yung anak ko yun. Hanggang ngayon po, matanda na siya, problema pa rin siya. Kailan kaya magigising yung anak ko yun sa katotohanan na matanda na siya? Kailangan siya ng mga anak niya. Ewan ko po. Doon sa anak ko yun, doon ata kami sumablay. Pero hindi naman po sablay kasi. Hindi naman po namin masisi yung anak kasi parang naluto po sa gamot yung utak niya. Hindi naman po siya totally abnormal. Kaya lang po kung ano yung maisipan niya, gagawin niya. Pag ayaw niya na magtrabaho, ayaw na niya. Ganun po yung ugali niya. Kung ayaw niya na, ayaw na niya. Kamukha ng asawa niya, ayaw na niya, ayaw na niya. Tapos nag-asawa uli. Pag ayaw na niya po. Ganun po siya. Hindi po namin siya mapili. Yun na lang po ang problema namin ngayon, yung anak ko yun. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa. Magigising din po yung anak ko yun. Ako nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Binigyan nila ng ganyang buhay yung aking mga anak. Sana. Lalo pa umunlad yung mga buhay ng mga anak ko. Huwag sana pabayaan sila ng Panginoon. Pati yung aking mga apo, mga pamangkin, sana makatapos sila ng pag-aaral. Alam niyo po, nung maliit ako, pumasok ako ng katulong para lang ako makapag-aral. Hanggang makatungtong ako ng high school. Alam niyo, yung sweldo ko nung 60 pesos lang. Tinitipid ko, hindi ko ginagastos yun para pag uwi ko ng probinsya, may dala ko sa mga kapatid ko, binibilang ko lang stepen, mga shirt, mga ganun po. Hindi ko ginagastos yung baong ko, minsan po binibigyan na lang ako ng mga classmates ko, minsan uniform, yung merienda, binibigyan na lang ako ng mga best friend ko doon, mga classmates ko. Kasi naawa po sila, ganun po. Sana na napunta yung mga kwento-kwento ko. Sige na nga po, babay na po. Susunod na lang po ulit. Karugtong po nung kaninang, ano ko to kanina, yung binidyo ko. Kasi nawala po yung ano ko. Itong hirap mag-video. Sino man po makakanood na itong video ko punto. Subscribe niyo po ako, Dolores Tupas. Subscribe niyo po rin yung anak ko si JR. Papa JTV. Bye. Bye po. Thank you. Ay, meron po pala akong ano. Huwag mawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Tsaka huwag po natin yakapin. Hindi natin kayang yakapin. Love po kayo ni Ateng. Bye.